Pamilyar ka ba sa aswang na maninilong? Nakaranas ka na bang masilip at maging biktima ng ganitong uri ng aswang? Posibleng may kaalaman ka na din sa kanilang ginagawa sa tuwing may sakit ang iyong kamag-anak o kapitbahay. At kung sa palagay mo ay magkakaroon ka ng malubhang karamdaman, ay kailangan mo na rin mag-ingat at maglagay ng pangontra sa inyong bahay. Makikita mo na lang isang araw na may nakadungaw at nakamulaga sa iyong aswang na natatakam sa iyong pagkakasakit. Taong 1980. May dumating na medical mission sa aming barangay sa probinsya sa Quezon. Pinamumunuan sila ni Dr. Montero. Nasa edad 30 at talagang mukhang kagalang-galang. Napakalinis niya sa katawan at halatang may katalinuhan ang kanyang matatalas na mga mata. Tuwang-tuwa naman ang mga matatanda, gayon din ang mga sakiting bata dahil may libreng konsultasyon, bakuna at gamot na inirereseta sa kanila. Nagkaroon ng tuberculosis ang aking lolo Armando, kaya naman nagbaka sakali kaming ipagamot sa naturang doktor na napag-alamang namin buhat pa sa Pampanga. Tinulungan siya ng kanyang mga assistant nurse sa napakaraming pasyente na nakahanay sa pila. Masayahin at palabiro ang doktor. Marami siyang mga ipinayong pagkain na dapat na kainin, mga bagay na dapat na iwasan at dapat na inuming gamot. Nagawa pa niyang makipagkwentuhan at makapagpalagayang loob sa lolo ko maging sa aking ina. Humanga ako sa taglay niyang kabaitan. Mukha siyang likas na palakaibigan sa kanyang mga pasyente. Nalungkot lang ako noong malaman ko na 2 linggo lamang palang itatagal nila sa aming bayan dahil kinakailangan nilang magtungo sa iba pang bahagi ng probinsya sa Quezon upang makapanggamot ng may sakit. Ginawa namang lahat ng lolo ko ang mga ipinayos sa kanya ng doktor at mukhang bumubuti naman ang kanyang kalagayan. Hindi na rin siya madalas na inaatake ng madidikit na ubo sa umaga, ngunit pagsapit ng gabi ay naririnig ko siyang dumudura dahil sa maraming plema buhat sa kanyang ubo. Gabi-gabi kaming napupuyat sa pagbabantay kay lolo. Hindi rin kami makatulog ng maayos dahil sa kanyang mga pagdaing. Pero ang mas ikinabahala namin ng aking ina ay ang mga kakaibang kaluskos na nagmumula sa dingding ng labas sa aming bahay. Gayun din sa may bandang silong. Inakala pa namin na may pusa o asong umaali-aligid sa aming bahay dahil may naaamoy silang may sakit, ngunit kapag napapadungaw naman ako sa bintana ay wala naman akong nakikitang anumang hayop. Ngunit nag-umpisa akong mabalisa at mag-isip ng malalim na para bang may nilalang na nagtatago sa kadiliman na gustong pumasok sa aming bahay. Sinabihan naman ako ng nanay ko na itigil ko ang pag-iisip ng kung ano-anong walang kwentang imahinasyon dahil hindi iyon makakatulong sa akin at walang magagawang mabuti sa buhay ko. Kaya lang talagang kinilabutan na ako, lalo pa nang mapabalita sa buong bayan ang maraming residente nagkakasakit dulot ng sobrang init ng panahon. Karamihan sa mga bata ay inuubo at sinisipon, kung kaya't maraming dumadagsang pasyente sa medical mission. Hanggang isang araw noon mga kalakbay, abalang-abala ang doktor pero matyaga pa rin siya nagche-check up sa mga pasyente. Naisipan siyang padalhan ng masarap na pananghalian ng nanay ko, kaya naman hindi na ako nahiyang magbigay sa kanya ng pagkain bilang pasasalamat sa panggagamot niya kay lolo. Bagay na lubos naman niyang ipinagpasalamat at doon niya naramdaman na itinuturing na rin namin siyang kapamilya. Kaya lalong naging malapit ang puso niya sa mga mamamayan sa aming bayan. Halos karamihan ng mga mamamayan sa amin ay bumabati sa kanya saan man siya makita. Hinahangaan din siya ng mga kabataan at iniimbitahan ng ilang opisyal ng aming bayan bilang panauhin sa ilang maliliit na program sa aming bayan. Buong akala ko ay talagang siya na ang magiging tagapagligtas namin at makapagsasalba sa lahat ng hinaing sa karamdaman namin. Ngunit hindi pala. Mas malaking panganib pala ang hatid niya sa mga residente. Dumating ang gabi.
Biyernes noon at natagalan ako sa bahay ng aking kaklase na si Kiko dahil nagpatulong ako sa kanya sa takdang aralin namin sa matematika para sa kasunod na araw. Pinilit ko na matutunan ang formula at solusyon sa takdang aralin dahil posibleng magsagawa ng pagsusulit sa araw ng Lunes. Inalok ako na maghapunan ni Kiko sa kanilang bahay. Subalit tumanggi ako at minabuti ko na sa bahay na kumain dahil gusto kong mabantayan ang aking ina gayon din ang lolo Armando ko. Hindi na naman ako napilit ni Kiko. Nagpaalam na din ako sa kanya at matapang akong umalis sa kanilang bahay. Mag-isa ako noong naglalakad sa daan nang may nasabat akong nilalang sa silong ng bahay ni Mang Guido na malapit din ang bahay sa amin. Napako ang atensyon ko sa naturang nilalang at biglang sumagi sa isip ko na may sakit si Mang Guido. Napagtanto ko na ilang araw na siyang tinatrangkaso at talagang malala na din ang kanyang ubo. May sakit din ito sa baga at atay, kaya naman nanghihina na din ang katawan. Naririnig ko din sa ilang kapitbahay na parati siyang nakahiga sa kama, subalit hindi sila iniiwan ng mga kasama niya sa bahay. Saglit akong nakaramdam ng panlalamig at panginginig ng mga kamay. Sa takot ko na baka makita ko ng kakaibang nilalang, ay nagtago ako sa tabi ng mahabang kawayanan at pinili ko na sumiksik doon upang hindi ako mapansin. Nakakatiyak ako na kapag nakita ko nito ay siguradong katapusan ko na. Hindi ko naman mawari at mamukha ng kanyang anyo. Basta mahahaba ang bias, nanlilimahid sa dumi, may mahahabang dila at talagang nagbabaga ang mga mata. Akmang-akma ang paglalarawan ko sa kanya bilang aswang na maninilong na bumibiktima ng mga taong may sakit at malapit ng maghingalo. Pinanood ko ang kanyang ginawa at halos mapasok ako ng masaksiyan ko na parang may sinisip-sip siyang plema. Ngunit naalintana ang lahat nang makaramdam siya ng panganib. Biglang may nag-aampas ng buntot pagi at halos nahagip nito ang kanyang dila. Umusok ng bahagya ang dila nito kaya kumaripas siya ng takbo palayo. Kasunod niyon ay biglang nagbukas ang pinto ng bahay at lumitaw si Ginoong Faustino, gayon din ang asawa nitong si Ginang Pilar na anak ni Mang Guido. Walang katao-tao sa labas ng bahay. Luminga-linga sila sa paligid habang may hawak na buntot pagi at mga bungkos ng bawang. Naniningkit ang mga paningin nila habang matagal na nakamasid sa bawat sulok. Matagal silang nag-abang at nakiramdam habang mahigpit pa ring hawak ang mga pangontra sa aswang. Hindi na nila naabutan ang aswang. Hindi ko na rin alam kung saan siya nagtago pagkatapos niyang tumalon sa may talahiban. Nang makaramdam ako na ligtas na kung magpapakita ako sa kanila, ay umalis na ako mula sa aking pinagkukublihan. Tapos ay agad naman akong nasabat ng dalawa. "O Enrico, nandiyan ka pala. Halika dito at baka madagit ka pa ng aswang sa daan," utos ni Ginoong Faustino. Nahiya ako pero wala na akong ibang pinagpilian noon, kaya minabuti ko na lang na lumapit. Tinapit niya ako sa balikat at kinausap. "Nasaksihan mo ba ang nangyari kanina? May maninilong na aswang na gustong pumatay sa tatay ko, kaya naman kaagad kaming sumaklolo ni Pilar para mailigtas siya." Tumango ako bilang pagsangayon. "Opo. At nangilabot po ako sa mga ginawa niya kanina. Teka, namukha niyo po ba yung aswang na maninilong?" Tanong ko sa kanila. Umiling-iling naman si Ginoong Faustino at nagpatuloy siya sa pagsasalita. "Ikaw, nakita mo ba? Nakilala mo ba siya?" "Nako, hindi po. At napakabilis po niyang tumakas kanina." Bumuntong hininga naman si Ginoong Faustino at pinagmasdan niya akong mabuti. "Delikado ngayon pagkatapos ay gabi ka pa umuwi. Kailangan mo mag-ingat dahil nakatakas ang maninilong at malamang ay binabalak niyang puntahin ang bahay ninyo dahil may sakit ang lolo Armando mo." Nagulantang ako sa mga sinabi niya at kahit paano ay umakyat ang kilabot sa bato ko. Makalipas ang ilang sandali ay nakabawi na rin ako. Nahimasmasan ako at bumalik ang diwa ko sa katotohanan. Nako, hindi ko po alam kung paano malalabanan ng aswang. Bata pa po ako at wala pa po akong sapat na kaalaman at kakayahan para maprotektahan ang aking lolo.
Ngumiti naman si Ginoong Faustino na mukhang nahuhulaan na ang mga sinasabi ko. Huwag kang mag-alala. Bibigyan kita ng buntot pagi at bungkos ng bawang bilang pananggalang mo sa aswang. Ibinigay nilang dalawa ang kanilang mga pangontra sa akin. Subalit tumanggi ako. Teka, hindi po ba't kinakailangan nyo ng sandata para malabanan din ng aswang dahil nanganganib po ang buhay ni Mang Guido? Umiling-iling naman si Ginoong Faustino at muli siyang napangiti sa aking katanungan. Huwag kang mangamba na baka maubusan kami ng sandata. Napakarami namin pangontra sa aswang sa loob ng bahay. Kaya gamitin mo na panghampas ang buntot pagi, gayon din ang bungkos ng bawang, upang hindi na makapunta sa inyong bahay ang maninilong. Kung makikilala mo ang kanyang katauhan at magkakaharap kayo ng mata sa mata, ay tiyak na lulubayan ka niya. Sa oras na nakilala mo ang aswang, ay matatakot na siya sa iyo. Panigurado na Ginoong Faustino. Nako, maraming salamat po. Lumawak ang mga ngiti sa aking labi. Tinapik pa niya ako ng paulit-ulit sa balikat. Mag-abang ka ngayong hating gabi. Nararamdaman ko na posibleng sumilip sa silong ang aswang. At kapag nangyari iyon, ay agad kang maganda at patamaan mo siya gamit ang mga sandata. Alamin mo din kung sino at ano ang kanyang buong muka upang makapag-ingat ang iba pa nating mga kapitbahay. Kung may kailangan ka man, ay huwag kang mahiya magsabi sa akin. Sige na, mag-iingat ka sa iyong pag-uwi. Masigla niyang pagpapaalam sa akin. Pagkatapos ng aming pag-uusap, ay dumiretso na ako sa aming bahay. Bitbit ang buntot pagi at bungkos ng bawang. Pagka-uwi ko sa bahay ay agad akong bumati at nagmano sa aking ina na naghihintay sa may bahaging pintuan. Mukhang hinihintay niya ang aking pagdating. Isinarado niyang mabuti ang tarangkahan ng pinto. Agad niya akong tinanong kung saan ako galing at kung bakit ginabi na ako. Kung kaya't mahinahon ako nagpaliwanag at mukha namang tinanggap niya ang mga dahilan ko kaya nakahinga na siya ng maluwag. Hinimas-himas niya ang buhok ko na palagi niyang ginagawa sa tuwing kinukulit niya ako at nilalambing. Nakasanayan ko na rin ang ganoong uri ng pagbibigay ng kanyang karinyo sa akin simula ng bata pa lang ako. Napansin pa niya ang mga hawak ko na pangontra sa aswang at medyo napukaw ang atensyon niya kaya inunahan ko na siya. Sinikap ko na ipaliwanag sa aking ina ang nangyari kanina noong mapanood ko ang aswang na maninilong sa bahay ni Mang Guido at kung paano ako namataan at pinagkalooban ni Ginoong Faustino at Ginang Pilar ng buntot pagi at bungkos ng bawang. Sa mga sandaling iyon ay medyo nababahala ang nanay ko. Mabuti na lang at napakain na niya ng hapunan ng lolo ko kaya naman pinayuhan niya ako na kumain na rin ng hapunan. Tapos ay nagtungo siya sa silid tulugan ni Lolo Armando upang masamahan at babantayan dahil baka may aswang sa paligid. Ibinigay ko sa kanya ang bungkos ng bawang, gayon din ang buntot pagi samantalang nagtungo na ako sa kusina at naganda ng aking makakaing hapunan. Sa mandaling inalis ko muna sa isip ko ang takot sa aking dibdib at nag-focus na ako sa pagkain. Noon lang ako nakaramdam ng gutom, kaya naman inubos ko ang natitirang ulam. Nabusog ako ng gusto sa masarap na luto ng aking nanay. Makalipas ang ilang sandali, ay nagtungo ako sa palikuran at naglinis ako ng katawan. Pagkatapos ay dumiretso na ako sa aking silid tulugan at nagbihis ng damit pantulog. Tsaka naman ako nagtungo sa kwarto ni Lolo Armando. Pagkadating ko sa kanyang kwarto, ay nakahiga siya sa kama at patuloy na nag-uubo. Tinignan ko ang orasan sa dingding at pasado 10:00 na pala. Kaya lumalakas ang mga huni ng ibon at kuliglig sa paligid. Medyo nakaramdam din ako ng takot, dulot ng matinding kabusugan. Pero pinili ko na maging alerto at dilat ang aking mga mata. Dahil anumang oras ay maaaring dumating ang aswang na maninilong. Kinuha ko ang buntot pagi samantalang ang aking ina naman ay mahigpit na hinawakan ng bungkos ng bawang habang padungaw-dungaw sa bintana. Gayon din sa ilalim na bahagi ng sahig ng aming bahay
nayari sa kawayan. Dumako ang 12:00 ng hating gabi. Namumungay na ang aking mga mata. Samantalang palinga-linga pa rin sa paligid ang aking ina habang nakapikit naman ang mga mata ng lolo ko pero pabaling-baling siya sa higaan. Saglit na tumahimik ang buong paligid. Nakiramdam ako at bahagyang nagbago ang ihip ng hangin. Nagbadya ang liwanag na hatid ng kabilugan ng buwan. Kasunod nun ay biglang nagkahulan ang mga aso na parang may dumating na nakakapangilabot na kapahamakan. Lumipas ang ilang sandali at may kumaluskos sa silong ng bahay. Tila may nagkukutkot at sumasagitsit. Pinangibabawan ako ng dumadagundong na kaba sa dibdib. Sinubukan ko na sumilip sa ibang bahagi ng sahig kung saan matatagpuan ang silong habang hawak ang mahabang buntot ng pagi. Pagkatingin ko ay halos mapaigtad ako mula sa aking kinaluluharan nang mapansin ng mga nagbabagang mga mata at ang napakahabang dila na pumasok at umabot na sa sahig namin na yari sa kawayan. Manakanaka ako ng pinaghahampas at tinataw ang mahabang dila gamit ang buntot ng pagi. Nakita ng nanay ko na nanlalaban ako sa aswang kaya sinamahan niya ako at tinulungan gamit ang bungkos ng bawang. Ipinaghahampas din niya iyon sa mismong mahabang dila ng aswang. Umusok at nasunog ang naturang dila at nagwala ang aswang na maninilong. Nagpupumilit siyang makawala nang magtama ang aming paningin. At sa mga sandaling iyon ay biglang sumagi sa isip ko ang mahabang pilik mata, gayon din ang hugis ng kanyang mukha. Walang pinag-iba sa anyo ni Dr. Montero at hindi nga ako nagkakamali. Si Dr. Montero ang aswang na maninilong. Kaya naman pala ganun na lang ang kanyang pagkaaliw sa pamamalagi sa aming bayan. Dahil isa pala siyang kampon ng kadiliman na sabik sa mga plema ng mga taong may sakit at malapit ng mamatay. Inilusot niya pababa ang dila at pagkatapos ng ilang sandali ay bigla siyang gumapang palabas sa aming silong. Kinuha kong muli ang buntot ng pagi at mabilis akong kumaripas ng takbo palabas sa aming bahay. Sinigawan ako ng nanay ko pero hindi ko na siya pinansin. Ang tanging nasa isip ko lamang ng mga oras na iyon ay maipagiganti ang aking lolo Armando at mapatay ang inakala kong mabuti at may malasakit na doktor. Binuksan ko ang tarangkahan ng pinto at mula sa labas ng bahay ay nakita ko si Mang Lauro kasama si Ginoong Faustino na may dalang sibar at buntot ng pagi. Tumatakbo sila patungo sa may talahiban at mukhang nahulaan ko na ang mga nangyayari doon. Natunugan nila ang aswang na maninilong at malamang ay hinahabol nila ito upang patayin. Nagmamadali akong nagtungo sa kanilang direksyon at sinundan ko sila hanggang sa maghagis si Mang Lauro ng sibat na tumalsik sa malayong direksyon. Sinundan ko iyon ng tingin at tumarak ang sibat sa bandang hita ng aswang na maninilong. Umatungal siya ng pagkalakas-lakas bago siya tuluyang tumalon sa matatalas na talahiban patungo sa matatayog na mga punong kahoy. Sinubukan namin siyang sundan, subalit huli na ang lahat. Wala na kaming nakitang gumagalaw sa may bandang talahiban at nakakatiyak kaming nakalayo na ang aswang na maninilong kahit pa may tama ng sibat ang kanyang hita. Bumalik ako sa aming bahay at nagalak naman ang aking ina na ligtas akong nakauwi. Ibinalita ko sa kanya na bigo akong mahuli ang aswang na maninilong dahil nakatakas ito na magtungo sa may talahiban. Pero nakilala ko naman bilang Dr. Montero ang halimaw at isang bagay lamang ang magpapatotoo na isa siyang aswang. Yun na mismo ang malalim na sugat niya sa hita. Ipinanatag namin ang aming kalooban. Pinagpira-piraso namin ang bawang at inilagay sa iba't ibang bahagi ng bahay. Tapos ay hindi ko na binitiwan ang buntot ng pagi hanggang sa makahiga ako sa kama. Kasunod niyon ay tumabi kami ng aking ina kay Lolo Armando. Binantayan namin siya sa magdamag at siniguro na hindi na makakabalik ang aswang sa labas ng aming bahay. Kinabukasan ay gumising si Lolo Armando na mukhang masigla at walang bakas ng anumang takot buhat sa nagdaang gabi. Nabanggit namin sa kanya ang naging karanasan namin sa aswang na muntik ng kumitil ng kanyang buhay.
Nagulat si Lolo Armando at halos hindi makapaniwala sa mga tinura namin. Pero nanumbalik pa rin ang kanyang kasiglan noong mapagtanto niyang ligtas na ang kanyang buhay. Lumabas kami ng bahay ng nanay ko at nakita namin ang mga makakatingdila ng mga kapitbahay. Napag-alaman namin na naramdaman at nakita din nila ang aswang na maninilong na nagtangkang tumakas sa nagdaang gabi. Nakilala nila bilang Dr. Montero ang aswang noong dumungaw sila sa bintana ng kanilang mga kabahayan. Nabanggit ko sa kanila na magtulong-tulong kami magsuplong sa mga opisyal ng barangay upang mapali sa aming baryo ang naturang doktor. Partikular na din ang kasama nitong mga nurse dahil nakakatiyak ako ng mga aswang din sila. Nagtungo kami sa bayan, ngunit laking gulat namin na wala na sa barangay hall ang doktor, pati ang mga nurse na nagsasagawa ng medical mission. Tinanong namin sa mga barangay health workers ang naturang doktor. Subalit ang tanging nasabi nila sa amin ay umalis si Dr. Montero kasama ang mga nurse at nagtungo na sila sa Rizal dahil nagkaroon sila ng emergency call na kinakailangan na nilang lumipat ng lokasyon para makapagsimula siya ng maagap na medical mission sa ibang lugar. Base sa mga pahayag niya, mabigat daw sa kalooban ni Dr. Montero ang magdesisyon na bigla na lang umalis dahil napamala sa kanya ang mga naging pasyente. Subalit tawag iyon ang tungkulin, kaya wala na rin siyang nagawa kundi ang sumunod. Ngunit bahagi ng isip ko ang kumukontra sa kanyang mga sinabi. Walang katotohanan na nagmalasakit at minahal niya ang mga mamamayan sa aming baryo kung hindi kinailangan niya ang mga tao upang matugunan ang kanyang gutom. At isa pang dahilan ng kanyang maagap na pag-aalis sa balutan ay ang katotohanan na isa siyang aswang. Alam na namin ang buong katotohanan ukol sa kanyang pagkatao. Kaya bago pa namin siya pagtulungan patayin, ay inunahan na niyang makatakas sa aming baryo. Mautak din si Dr. Montero at hindi talaga siya pahuhuli sa amin ng buhay. Sa kabila ng lahat ay maganda rin ang naidulot ng pag-alis niya sa baryo. Dahil kung nagpatuloy pa rin ang pambibiktima niya sa mga taong may sakit, ay malamang marami pang inosente ang nadamay at napatay. Hindi na kami nag-aksaya ng panahon na hanapin siya dahil nakakatiyak kaming hindi na siya babalik at malamang ay nag-aasik na siya ng lagim sa probinsya ng Rizal. Nagpatuloy pa rin kami sa aming ordinaryong pamumuhay. Minabuti naming painumin ng mga herbal si Lolo Armando at nagdasal kami sa Diyos sa agaran niyang paggaling. Sa awa naman ng Diyos ay gumaling na din siya at nawala na ang kanyang tuberculosis. Nanumbalik ang kanyang lakas at sigla at nakapagtrabaho pa siya katulad ng dati. Tinangkilik naman ang pampublikong hospital sa aming bayan kung saan naisalba ng restradong doktor ang mga buhay ng mga taong may malubhang karamdaman. Hindi na kami basta-basta naniniwala sa mga estrangherong doktor na nagmula sa mga medical mission na buhat sa iba't ibang bayan. Kinilatis na muna naming mabuti at inalam ang mga pinagmulan nito bago pinagkatiwalaan. Naging segurista na muna kami upang hindi kami mapahamak at hindi na maulit ang nangyari noon. Magpas hanggang ngayon ay nanatili ako sa aming probinsya, gayon din ang aking ina. Namayapa na ang aking lolo Armando at nakabuo na din ako ng sariling pamilya. Hanggang dito na lang po ang aking karanasan ukol sa dayuhang doktor na isang aswang na maninilong. Sana ay naging aral sa mga tagapakinig na hindi lahat ng mga tao o mga bagong kakilala ay makakagawa ng kabutihan. Minsan pa ay kung sino ang mga inaakala nating hindi makakagawa ng masama, ay sila pa ang lubos na gumagawa ng karahasan at karumal-dumal na krimen upang manggipit ng ibang tao. Maraming salamat po sa inyong lahat mga kalakbay. Lubos na gumagalang, Enrico.